Dati nga piyesa mana po, agsalan da Edison ni Maricel. Pagka di kasta, na ginakasagana nga tayo tulong na dapat katakwada, isapit tayo, okay? Yan. Edison and Maricel, please. Your dance. Palakpakan tayo ng pamilisan, the Edison and Maricel, the new wed. Alright, first dance. Tanasang nga isang mo isuti pagnos ko napnuan raksa ray ko'y rikna kaagam ko'y tenda ikay agilito na po malayan na lalakyan kinutukot yan dito kuman amar sa nasuning ayat sinangaltan nga agpapan tong pagyan imaw man dagito'y mata amang buy-buyan aking napintas nga awaten iti umarta ija kamauma amang nanang samit kaget mo sapsapule Sinong ko buong biyak ko sikat ililiwan no aglitay day ko'y rikna day kakdinet mo ako'y puso dayat mo at kasilpon ko'y angis ko nudong tengko'y dagang lubot kang ibalubot amar saat ko'y ayat-ayat wet sa mata panaming sikat awan sa balik nga tagikwan kahit ko'y puso ko'y nagan ko kukuligan sikat ilong ko buong biyak ko sikat ililiwan no aglitay kahit ko'y rikna kahit kakdinet mo sunat ato'y puso nagitindinong kanina nga wala ikagisakitan na mo dahil tayat mo ako ninong ginang ibar mo tasat sa libutan kay sakitan
sendiri naisan mo iso di pagnusko pada hindi ka kapagyan kang gagayem nakuha raksa bay ko'y rikna kadang ko'y dena hindi to amar sa ngasuri ngaya sinangata ngapapa tumpaw niya sinangata ngapapa tumpaw niya. Ayan. Okay, waya yung lata po, pag-ininananda, kung pag-ikatan na dyan, nakasabit kanya da. Dagi tayo, dapat di tayo insagana na nga, bakal nalipatan mo kinaot, kautumon, yung kay sabit, yung kay latayawat kanya da na mo. Kasama na kita dari regalo na ta, dari lamsaan, yung pagyan ng regalo dito eh. Kay Kagajayan. So, dagi tayo hantay nga nagpasar kita. Kay mo na po, daga do ti makantiyay, do ti plato, ta di tayo kunay makakala. Okay, ito mga natin number ko Okay, ito mga natin number ko. Nagpagpakasar kayo ako. Hanga pa lang itaw ko ti dayaw ko. May sakit ka lang paborito na nga game si itikas na yung kasaran. Nagalo na Jebigan, si Jacob Building, tikaduan pag in-entertain na tirasoy. Ag-MC ako, and then nag-entertain na. Hindi ito yung isang sangayan. Tanino nga, entertainer pa yan. Yung mga baleta, kasadyo ko na makapagsakripisyo pa yan at ako hindi kumpadre. Kasi nakripisyo tayo, okay? Yung number ko, padre.